What's up mga kadulskis? It's nice to be back. Ayun. So nandito na tayo sa kay Hermats Airpods ulit. So nandito tayo para magluto ulit tayo ng masustansyang pagkain para kay Hermats Airpods. So kanina nagmerienda na sila ng mga kakanin. Paborito nilang tinurok. Ano kung anong Tagalog ng tinurok. Basta yung tinurok, papakita ko mamaya. Tsaka yung sapin-sapin. Yun ang malambot para kay Hermats. So magluluto tayo ngayon ng pinakbet. Vegetables, saka may pork chop para may protein. Samahan niyo ako magluto tayo mga kapusi. Let's go! Ginagawa mo! So ito yung mga kailangan mga kabuskis. Ito yung pork chop. Tapos ito yung sangkap. Ginarinig pala natin yung pork chop sa kalamansi. Saka lagyan natin ng secret. Magaling kang kupal ka! Secret natin yan. So ito. Hindi, ang secret pala ito. Magisarap. So ito mga kabuskis yung sa gulay para sa pinakbet. Meron tayong, siyempre, ang palaya, kamote, nag-iisang kamote, mahal. Ito, hindi kasama yung langaw yun. So ito, yung okra at yung native na talong. At may sigarilyas yata ito. Basta parlang ang tawag namin dito. So ito yung mga pansahog na kamatis, sibuyas, bawang. So meron tayong secret ingredients. At ito na yung sahog. Yun, nilaga ko na yung mga kabuskis. Kunti lang kasi may pork chop naman sila. So yun mga kadulskis, ready na lahat. I-chop ko na lang. So samahan niyo ako magluto. Let's go! Ayun o. So nandito na mga kadulskis. Nahiwa-hiwa na natin yung gulay mga kadulskis. Nandito na yung sahog. So gisa time na mga kadulskis. Let's go! One eternity later. Ayun o. So yun o. Kumukulo na mga kaduski. Nalagyan na rin natin ng panimpla. So tikman na natin. Ayos. Kaya tama lang. So patay na natin dahil nadudurog na yung gulay. Magaling pala dyan Natin siyang tatakpan para sumingaw. So itong pork chop natin medyo nasunog sa kabila. So ready na rin siya. So yun mga kadulskis, ganun lang ang pagluto ng pinakbet na healthy para kay Hermats Airpods. So pagkatapos na maluto yung pork chop, kakain na rin tayo mga kadulski. Isang tip lang mga kadulski, pag magluluto ng pagkain para sa mga magulang natin, dapat balanced diet. May gulay, may protein, saka may carbohydrates. Magaling kang kupal ka! Try yung rice. So yun mga kadulski, mamaya kain na tayo. Let's go!
moments later. Ayun, no. So, yun mga kaduski. Tapos na si Mami. Sumasawa kayo. Oh, mangkin yan. Pati ang sir ng kasama. Mangkay aya. Tapi ang anagasang lanti aya su kontra. Anyong ta? Kontratan. Singkiling. Mayroon dyan ni Father. Bisa. Hindi mo yung mga. Bisa Cabrera. Oh. Tapos na si mga nagkumain. So, mamaya mga kaduskis. Pahinga muna para ma-relax sila yung mga servants. Mamaya magluluto ulit tayo ng merienda. So mamaya na mga kaduski. Let's go! Ayun, no? Bawa na nam. Bisi akat. So si akat si mga kaduskis. Pahinga tayo ng saglit mga kaduskis dahil sobrang init ngayon. Magluluto na tayo ng favorite ni Airpods ng daddy, ang spaghetti ng Jollibee. So yung ingredients, pero ito mali ito, dadagdagan pa natin. So tara mga kaduski, luto tayo ulit merienda at dinner. Let's go! So yan mga kaduski, magpakulo ng tubig na may oil at asin na konti. It's merienda time. Kainan na naman mga kaduskis, ating dinner at merienda sabay na. So, yeah, pretty na eh. Pretty na eh. Yes, so Lord, is like you wish about to receive because of Lord. Ayun na. Kain na. Favorite. Wala. Dati walang paano pulutukan. Katulang din din ay sitang kulawa. Ital talaga. Kala si mga Sima. pandagang siya mo. Pwede. Hindi sila ba siya mo. Ay sa laba. Dakol nitan. Pin mo laba lahat. Dadakal kanyang tampul mo. Hanggang niya ka turma. Dadakal kanyang tampul. Ay sa laba. Sulatan. Pinapay. Mapangat. Kain na. Jollibee. Sige na, sawa. Nag-pray na ba? Tapos na. Ma'am-pray lang mo. So yung mga kaduski, kakain muna kami. Dito na lang natin tapusin ang video mga kaduskis. Dahil kainan na. Bukas ulit. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and like and share para dumami na tayo mga kaduski. So till my next vlog mga kaduski. May bye-bye kila. Bye-bye. De. Let's go.